Nga loto yung aming kakabsat may sama ng Ilocano nga sunata tipaay ko kada kayo napolwan iti sabong ni Mirasul ket sapay kumanta magustuhan nyo hindi ko maliplipatan ng i-follow dahil page ko Daniel's Music Square gaman ako rin kakabsat. Sabong ni Mirasul akababangluan sabong liryo to'y kayarig ko sabong liryo to'y kayarig ko ako marayo kada kita sa diyam day ta pusong inyarig ko't pana day ti puso ket ubunen na day ti puso ket inubon na ako marayo kada kita sa diyam agpili ka iti gustuen kada kami kaya't mong aklunin siya ko when ni gayem when to'y kadwag when no siyak metlaeng tagdadenak ti maming kasut igamernak darat kentapo adda ako lang may paypayugpog may palpalais kada gitaliko. Sabong ni Mirasul akababangluan sabong liryo to'y kayarig ko sabong liryo to'y kayarig ko ako marayo kada kita sa diyam day ta pusong minyarig ko't pana day to'y puso ket ubunin na day to'y puso ket inubon na ako marayo kada kita sa diyam agpili ka iti gustuen kada kami kaya't mong aklunin siya ko when nanigayam when to'y kadwag when siyak metlaeng tadtadenak ti maminggasot igamernak darat kentapo adda ako lang may paypayugpog may palpalais kada gitaliko.